Sa ngala ng Ama at Anak na Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Pagsisiyan natin ang ating mga kasalanan at pagkukulang. Inaamin ko sa mga kapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubang ang nagkasala sa isip, salita, sa gawa. At sa aking pagkukulang, kaya ay sinagsahan ko sa mga anak Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoon ang Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at magpapayag tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo. Panginoon, kaawaan mo. Kristo, kaawaan mo. Kristo, kaawaan mo. Panginoon, kaawaan mo. Panginoon, kaawaan mo. Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak masunurin, ibinangon mo sa pagkatapaan sa katawang masuwayin. Ipagalaw mo sa amin ang panang nakagalakan upang kaming sinagip mo sa kalipinan ay magkamit na hindi gayang walang natapusan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nabalitaan ng mga apostol at ng mga kapatid sa buong Judea na tinanggap din ng mga Hentil ang salita ng Diyos. Kaya't nang umahon si Pedro sa Jerusalem, siya ay pinuna ng mga kapatid na Hudyo. Nakituloy ka sa mga Hentil at nakisalo sa kanila, sabi nila. Kaya't isinaysay sa kanila ni Pedro ang buong pangyayari buhat sa pasimula. Nasa lungsod ako ng Hope at nananalangin na magkaroon ako ng pangitain. Mula sa langit ay inihugo sa kinaroonan ko ang isang tila malaking kumot na nakabitin sa apat na panlulukan. Pinagpastan ko itong mabuti at nakita ko roon ang lahat ng uri ng hayop, tumalakad at gumagapang sa lupa, pati maiilap at mga lumilipad sa himpapawid. At narinig ko ang isang tinig na nagsabi, "Tumindig ka, Pedro, magpatay ka at kumain." Subalit sinabi ko, hindi ko po magagawa iyon, Panginoon. Hindi ako kumakain na anumang bagay na itinuturing na marunong o di karapat-dapat. Muli akong narinig ang tinig na sa langit. Huwag mong ituring na marumi ang mga nilinis ng Diyos. Tatlong ulit na nangyari ito at pagkatapos ay ibinatak sa pataas sa langit ang bagay na inyong. Nasandali rin iyon, dumating sa bahay na tinutuloyan ko ang tatlong lalaking sinugo sa akin buhat sa Cesarea. Sinabi sa akin ng Espiritu, na huwag akong magpatuduling sumama sa kanila. Sumama rin sa akin ang aling na kapatid na ito at pumasok kami sa bahay ni Cornelio. Isinagaysay niya sa amin na nakakita siya ng isang anghel na nakatayo sa loob ng kanyang bahay at sinabi sa kanya, magpasuko ka sa Jope at ipasundo mo si Simon na tinatawag ding Pedro. Sasabihin niya sa iyo ang tungkol sa ikaliligtas mo at ng iyong sampahayan. Nagsisimula pa lamang ako magsalita, ay bumaba na sa kanila ang Espiritu Santo, gaya ng pagkababa nito sa atin noong una. At naalala ko ang sinabi ng Panginoon, si Juan ay nagbibinyag sa tubig, ngunit bibinyagan kayo sa Espiritu Santo. Kung binigyan sila ng Diyos ng kaloob na tulad na yung ibinigyan niya sa atin nang manalig tayo sa Panginoong Jesucristo, sino akong hahadlang sa Diyos? Nang marinig nila ito, tumigil na sila ng pagtuna at sa halip ay nagturi sa Diyos. Kung gayon, sabi nila, ang mga Hentil na'y binigyan din ng pagkakataong magsisi
magbagong buhay upang maligtas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa mga tugunan, aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Kung paano yung batis ang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Nananapit ako sa Diyos, Diyos na buhay, walang iba, kaya maaaring sa harap mo ay sumamba. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Ang totoo, ang liwanag buhat sa iyo ay kapantan, upang sa sayon ay magbalik sa bundok mong dakong banal, sa bundok mong pinagpala at sa templo mong pinagtirahan. Aking kinasasabikan ang Diyos na nabubuhay. Sa dambana mo, O Diyos, ako naman ay dudulot. Yamang galap at ligaya ang sa akin ng dulo. Sa sali ng aking alpat, magpupuri akong lubos. Buong lugod na aagot ako sa Diyos na ang aking Diyos. Aking kinasasabikan ng Diyos na nabubuhay. Tupang akin, ako'y kilala na rin. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noon pa nang sinabi na Jesus sa daan niyo ito, pumasok sa kulungan ng mga tuba ang hindi sa pinto nagdaraan kundi umakyat. Sa dida pagdadaanan ay magnanakaw at pulisan. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ng isang pastol ng mga tuba, pinapapasok siya ng bantay pinto at pinakikigan ang mga tuba ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tuba na sa kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya'y mag-una sa kanila at susunod naman ang mga tupa sapagat nakikilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila sumusunod sa iba, pagkos pa ay patakbong lumalayo, sapagat hindi nila nakikilala ang kanyang tinig. Sinabi na Yesus ang kalinagan ito kung hindi nila naunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muli sinabi na Yesus, tandaan ninyo, ako ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga pagnanakaw at mga tulisan. Ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sinamang pumasok sa pamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya at lalabas at makakatagpo ng pastulan. Kailangan pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, umatay at magwasa. Naparito ako upang ang tupay magkaroon ng buhay. Isang buhay na ganap at kasiyasiya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Ako ang pintuan. I am the gate. Sa pag-inilay po natin ng mabuting pastor, sabi nga sa inyo, the whole of chapter 10 sa Ebanghelyo ni San Juan ay tumutukoy sa mabuting pastor. Anong nais niyang patulan ng pansin ngayon ay bilang pintuan doon ginagamayan ng pastor kung saan sila papasok na magbibigay ng tunay na maayos na pastulan o tamang daan. Kasi yung marami yung
mga pintuan na peking. Makita po natin na kuminsan sa libun ang ating ginagalawan. Hindi lamang po siguro po sa mga larangan na talagang obvious na makikita natin na may mga taong magyayaya sa inyo sa pag-aakala ng pintuan at pinapasok ninyo yung pintuan na magdadala sa inyo ng kaayusan, pero kuminsan ito ay nagdudulot ng kaguluhan. Tulad po halimbawa ng mga bisyo, may mga taong mag-iiyal sa inyo sa sugal, sa mga bagay na kung saan ay nakita natin na hindi ka nais-nais, sa mga ikinuturing natin na hindi ka nagutulog sa harapan ng buong may kapano. Well, kuminsan mo hindi kagad ganun ipakikita. May mga pagkataon na medyo kung tawagin po natin ay hindi naman taas ang kasama, pero later on ikaw ay papahamak. Alam niyo, isa sa mga kuminsan ay nagiging peking pintuan ay bawa na lamang po yung treasure hunting. Yung mga barkada na ibubulid ka sa kapahamakan. Marami rin ang nasirang buhay sa treasure hunting. Kasi yung mga scam, nakita po natin, marami ang mga pamilya. Hindi lang po ito concern sa kayamanan. Kasi talagang sisirain pati ugnayan mo. Makita ko natin na may mga pagkataon na nalulog sa mga bagay na ito. Yung iba ay nalulog sa utang. Palaging nag-aaway ang mag-asawa. Yung iba ay humantong pa sa paghihiwalay. Dahil sa marami siyang utang, hindi na ngayon siya lumalabas ng bahay. Masira na yung kanyang ugnayan. Kasi bakit? Kasi tayo ay nalimlang ng mga peking pastor. Nakapasok tayo sa bintuan na hindi pala si Jesus ang nakabantay. Kaya kinakailangan din natin na maging bahagi at maging mapagmasin. Kinakailangan din natin na tunay na gabayan. Tunay na gabayan din natin yung bawat mamamayan. Nagbigay tayo ng caution, ng paalala, babala, na baka ang tinatahak nila ay ang isang pagtahak na baka mamaya peke yung pintuan na inyong pinapasukan. Kaya kinakailangan mo natin patuloy na pagpapaalala. Hayaan natin ang tayo gabayan na mabuting pastol. Sabagka makikita ko natin na ito ay ginagamit ng iba. Ginagamit ng iba. Talaga kung mayroong mga, kung tawagin ko natin dito, ay pastol na para lamang magnakaw, pumatay, at magsira. Bahagi yun na kung tusin po ay
Hindi lamang mga nasusulat sa banal na kasulatan, ngunit nakikita natin sa ating buhay sa daigdig na ito na talagang nagwasak ng buhay ng tao. Kaya dinugo natin sa harap ng pong may kapalo. At patuloy ko natin maging daan, maging gabay tayo, maging gabay rin po tayo na paalalahanan natin yung iba, baka sila'y pumapasok sa mga pintuan na magbubulig sa kanila sa tiyak na kapahamakan. Kaya po, inakailangan din natin ang tunay na pagtugon. Sawag na natin ay patuloy na pagmamasin na humiling tayo ng lakas sa Diyos na magabayan natin ang bawat isa na nawa ang pintuan na ating papasukan ay walang iba kundi ang pintuan ng ating Panginoong Jesucristo, ang mabuting pastor. Manalangin kayo mga kabatid upang ang pag-aahin natin ang kalugdan ng Diyos sa mga magapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pagkakain sa iyong mga mamahal sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanan
Natutuwa ang pagkabuhay ng iwanap na niloob mong aming ikatuwa ngayon ay papagbungahin mo ng galak na manatili sa amin habang panahon sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Taas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon ang Diyos. At na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahayo ng Mesiyas sa mga mundo pa na tumubo sa ang lahat. Nag-aayon na lang ang kayanganak na minamahal upang magsalo-salo sa lahat sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay mo niya sa krus. Ang sa krus ay pinakoy buhay lagi bilang antong. Kaya kaysa ng mga anghel sisiawin ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan. Kami nagmumunin sa iyo kadamilan. Hindi naman ang matapos sa mabunan, inawagan niya ang kalis, muli kanyang binasalamatan. Iniabon niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa amin. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay mo rin pagkabuhay ng manakay tiyari namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakalawag ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at kami minarapat ito ngayon sa ramo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung buklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig, muskusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francis na ibinabentura at ang tanang kumarihano. Alalaanin mo rin ang mga kapatid namin na hindi na may pag-asa na sila'y muling mabubuhay. Dahil na lahat ng mga tumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan.
Kawan, pagindapatin kami lahat ng mga salong sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ang mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banana ng buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipag-iwang nawa namin ang pagpupuri sa karalangan mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa kanya lahat ng parangal na puri sa iyo. Diyos, amang makapangyarihan, kasama ni Espiritu Santo, magmasawa ng handa. Amen. Upang tunay na pumasok tayo sa pintuan na walang iba kundi ang pintuan ng mabuting pastol. Namin kami dyan sa lahat ng masamang kalooban ng kapayapaan ng araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kabahaman. Samantalang aming pinanabigan dahilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesu Kristo. Sapagkat niyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapulitan ng pakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, magkakaisa ayon sa kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawa ng hangga. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling mo ako. Thank you.
Pores, ikaw na palaging nakikidalamhati sa mga mahihirap at mga naghihirap ay pinagkakatiwalaan namin sa iyong kabutihan at pagmamahal. Kami ay lumalapit sa iyo na tulungan mo kami tulong sa makapangyarihang Diyos ang aming kahilingan. Ang biyayang natanggap mo mula sa Diyos ay humihikayat sa amin ngayon upang hilingin ang iyong pamamagitan. Buong kababaang loob kaming nagsusumamo upang kami rin, katulad mo, ay palaging maging kaibigan ni Kristo na binuhos ang buhay sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa habang nabubuhay dito sa lupa. Ngayong nasa presensya ka na ng Diyos, ibulong mo sa bakalang ng gagamot na ipagkalob sa amin ang kalusugan ng kaluluwa at katawan. Amen. Ama namin ang pagmahal, aming mga pagloob ay iyong pakinggan para sa pagkakamit na iyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob na bigayang walang katapusan na bawang itinudulot ng banal at kinabang sa pagdiriwang ng pagkakalitan ng iyong bigaya at aming alay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawala ng hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Magpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama,
Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo. Taglay ang pag-ibig ng Kristong muling nabuhay. Hallelujah! Hallelujah! Salamat sa Diyos. Hallelujah!